Barangay Pandayan, ating suportahan si Rambo Surigao para kapitan. Tatayo para sa kabataan, farmers, manggagawa, seniors at magulang. Yes, kay Kapitan Rambo, ang serbisyo niya ay tunay, mabait at totoong tao. Hangad niya ang magatid ng serbisyong maasahan para sa ating barangay. Yan si Kapitan Rambo Surigao. Ating isigaw, Kapitan Rambo Surigao. Okay, sarap ngayon ng feeling, lalo na't paparating itong si Rambo Surigao na ating kasangga. Isa siyang negosyante na masipag matyaga. Yan ang ating kailangan, may puso pang tunay. Si Kapitan Rambo Surigao ay kay simpleng tao, mabait na totoo, magalang at masikaso. Isusulong ang karapatan ng ating kabarangay, kabataan, mga farmers, seniors at magulang. Si Kapitan Rambo Surigao ay madaling lapitan, tatayo sa kabataan at para sa kalikasan. Ang sports ay itutulak para tayo ay maiwas sa bisyo at masama. Katawan ay lalakas. Dito ka, dito tayo kay Rambo Surigao, ang kapitan na ating hinihintay. Surigao, sa kanya ay sigurado barangay ay aasenso. Kapitan Rambo Surigao, siya ang ating ihalal. Ito naman ang kanyang pangako para sa suporta nyo, ang matapat, tuwid at maayos na paglilingkod. Yan ang tatakap Surigao, ang serbisyo niya ay tunay, kaya siya'y ating ihalalis na agad sa balota. Si Kapitan Rambo Surigao ay kay simpleng tao, mabait na totoo, magalang at masikaso. Isusulong ang karapatan ng ating kabarangay, kabataan, mga farmers, seniors at magulang. Kaya kayo'y mag-isip na, Kap-Rambo ay nandito na. Piliin sana natin itong totoong may lingap. Iboto natin si Kap-Rambo, agad nating ilista. Ang Pandayan aasenso, kapitan nandito na. Dito ka, dito tayo kay Rambo Surigao, ang kapitan na ating hinihintay. Surigao, sa kanya ay sigurado barangay ay aasenso. Kapitan Rambo Surigao, siya ay ating ihalal. Okay, sarap ngayon ng feeling, lalo na't paparating itong si Rambo Surigao na ating kasangga. Isa siyang negosyante na masipag matyaga. Yan ang ating kailangan, may puso pang tunay. Si Kapitan Rambo Surigao ay kay simpleng tao, mabait na totoo, magalang at masikaso. Isusulong ang karapatan ng ating kabarangay, kabataan, mga farmers, seniors at magulang. Si Kapitan Rambo Surigao ay madaling lapitan, tatayo sa kabataan at para sa kalikasan. Ang sports ay itutulak para tayo ay maiwas sa bisyo at masama. Katawan ay lalakas. Dito ka, dito tayo kay Rambo Surigao, ang kapitan na ating hinihintay. Surigao, sa kanya ay sigurado barangay ay aasenso. Kapitan Rambo Surigao, siya ang ating ihalal. Barangay Pandayan, ating isigaw, Kapitan Rambo Surigao. Yes, kay Kapitan Rambo, ang serbisyo niya ay tunay. Hangad niya ang magatid ng serbisyong maasahan para sa ating barangay. Ating isigaw, Kapitan Rambo Surigao. Dito ka, dito tayo kay Rambo Surigao, ang kapitan na ating hinihintay. Surigao, sa kanya ay sigurado barangay ay aasenso. Kapitan Rambo Surigao, siya ay ating ihalal.